Hi! Welcome back to Morales World. Kamusta kayo? And sa mga bagong viewer, hi! Welcome! Nice to meet you. My name is Nanay Apple. Ako ay isang stay-at-home mom. And I love taking care of my family. I have 3 kids and OFW na asawa na si Marvin. Ngayon, sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang paglilinis ko ng aming ref. And isasama ko na rin kung ano yung mga napamili ko sa palengke. Hindi ko napapahabain pa ang intro. Simulan na natin. Let's start in 3, 2, 1. Let's go. Simulan ko muna, fresh na fresh ang tilapia. Next, ang alimasag. Manok na pangtinola. And iihawin na bangus. Next, papakita ko sa inyo ang aking mga napamili sa palengke. Unahin na natin ang mga prutas. Una, saging. Hindi na ibigay sa akin ng pakwan, so sayang. Next is pongkanita. My favorite apples. Paborito kong ulam na gulay. Carrots. Wala lang yung partner niyang patatas. And next is luya. Sitaw. Para sa adobong sitaw. Next, ang itlog na pula. Sibuyas. And sayote. Pang tinola. Next, ang talong na ito torta. And mga itlog. Meron ding kamatis, siling panigang, kalamansi, bawang, kikiam, at ang paboritong tofu. So, tapos na tayo sa mga napamili sa palengke. Next, ang aming ref. Kailangan nang linisin bago ilagay yung mga napamili. So, eto muna yung before. Papakita ko sa inyo. Yan. Bago ko sinimulan ng paglilinis, ay in-off ko muna yung power ng ref. And then, isa-isa ko nang tinanggal yung mga nakalagay sa loob. Simulan na natin ang paglilinis. Enjoy watching!
And it's all done. So, tapos na tayo maglinis sa loob. Ngayon, samahan nyo naman akong linisin ang labas ng ref. So, simulan na uli natin maglinis. Almost done. So, eto na, papakita ko na sa inyo ang aking nalinis na ref in 3, 2, 1. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo ang aking paglilinis ng ref. And see you on our next video. Thank you guys!